Jinjin. Suko, siyempre lunano. Pareha pulis, bati nung jud now. Unsa? Unsa na yung gisulti? Pearl. Ikaw no? Malas kay ka sa mong kinabuhi. May pag mulayas ka. Jennifer. Oh, Jinjin. Dali. Dala. Pagkakasya mo. Di jud now, siyempre jud. Now. Eh, may katawan ka? Sa may katawanan? Eh, pagbuhat ang mga tawa kayo, buta na rin. Pagkatoy-toy, magbuhat ang mga tawa ko, nalimuot lang ko. Paglayas pa lang mo tanan? Iswet! Bye, Shin! Pagkatoy-toy. Salamat nga, binuaw ka na ko, Perla. Duaw? Duaw ka dyan. May apas ko ni Mama. Nagkabayawas na mo, hindi na to ganina. Kumusta naman yung kinabuhi ni Sol sa prisuhan? Tingnan ni Vince, naghinawsol ka na. Perla, gibati na ako nga, bisag hubog ko, dili ko makaako pagbuhat niya na nganto sa atong anak. Labi na cute kang Jinjin. Pinangga ko kayo siya. O ako nasayod niya sa atong pamilya, ako lamang ang tinun-anay nga nagmahal ni Jinjin. Mahal ko kayo si Jinjin, bisan atong kamay pa siya. Ayaw na nagkari pagminaot pa, Vincent. Huwag kay kalainan sa ubang amahan, may ulit pagkukugat to sa ilang mga anak. Ang iyong ekstrang pagmahal, dunay motibo. Ang maong motibo, maong ang pag-unay mo tukod sa itong anak. Vincent, ito gani ko. Kanus amo sulbi ang pagmulis siya sa itong anak. Netong gamay pa siya. Suntiin ko! Kapila kini may hilapte si Jinjin. Kalima, kaunong, kapito, kawalo. Perla, Ha? ubos sa kayo mo pagtanaw sa akong pagkatao na. Sakit kay sa akong bahid, Perla. Sakit kayo. Masakit ang gipatik ko, Vince. Dili kay sa pisikal lang. Ang gisakitan ko ang iyong pagkadukiro. Ang iyong pagkairo. Doon sa Jinjin na atong anak imo pang gilamoy. Gisultihan ka ba ni Mama Shana? Nga nagpunga ang gibuhat mo ato sa atong anak. Doon si Jinjin, ang ni Vince, di ka mapasayo. Kasi lang katakahantod sa hantod. Huwag pa ganit ko hukmi nga sa taan, imo naman kong isintensyahan. Kung huwag ganit pagmahal na ako, kung imo na kong kuhaan sa katungod isip imong bana, apan ayaw yung taong kuha ito sa katungod isip amahan. Gimahal ko si Shenper o si Jinjin. Vince, ay ka di ba kinasilas? Nanlibaw ka kung balhibong nangingawi mo. Hilas ka kayo paminahon! Ito si Jinjin, ang ni Vince, di ka mapasayo. Kasi lang katakahantod sa hantod. Ang nalitikang kasilagan, Vincent. Dako niyong insulto sa kong pagkatao. Sa tanang babae, si Jinjin pa yung gikabuangan o sa karitante o sa kaunuhan ba? So, na mo ipanunti, Perla? Gusto ko matagod mali siya yung ekstrang pagmahal kang Jinjin. Ekstrang pagpangga, labang kang shaper, labang magaling ako. Ayaw kong ina nga nangabubuhat ang Jinjin o hinungdan nga sobrang imong kasilan na ako. Ipanutaw mo? Ha?
na pangabubulan ang tanan. Mama! Ikaw ra magatubalan na Berna. Offensive ang kunon ko. Ang buhuan ko. Labi nagmain makapulik sa akong mga mata. Pero kanong gipati ko nagsukol, Vincent. Nasilap ko, naglagos ko. Nainsulto ko, whatever. Pero hindi na importante nun. Ang importante, namatag ang hustisya si Jinjin sa gibuhat mo. Perla, tuuhin ko. Huwag ko'y daw kang nabuhat nito kay Jinjin. Huwag yung ko'y minunduman ng giray. Gusto na! Lumang tugtugin na. Daan na natunog sa musika. Karaang kansyon na na. Pompa nila. Perla, hubog ko. Kung ako may nag-rape sa atong anak, huwag ko'y kalimutan na ako ng rape. Kaya bisan sa hula-hula lang, di ko na ubuhat. Magkita na lang ulit sa korte. Fence Baruela. Ugi Panginoon, mga Pagkulagin abot man. Paglakaw ni mo, katotoo abot, iim de kakita. Kitid mo man lang ang kagwapo ni Dondo. Ay, kulba nila. Nabalik ka na yung batasan ni Mama. Nabalik na si Kamaldita. Kuya, matigay na sa migbali. Ay, anak, pagkatoy-toy. Meski tak katani kalakihan. Ay, pagkatoy-toy yun, matut pas kaluhan akong si Minggoy. Pagkatoy-toy. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang.